Arestado ang dalawang lalaki matapos na maaktuhan na nagsasagawa ng illegal logging operation sa Liboton Street, Barangay Buluang, Baaw, Camarines Sur, alas 6 ng gabi nito lamang Martes. Kinilala ang mga sospek na isang 35 at 45 anyos na lalaki na kapwa-residente ng naturang bayan. Nakuha sa posisyon nila ang isang unit ng chainsaw, 23 piraso ng mahogany logs, 15 pirasong flitches ng mahogany lumber na walang kaukulang dokumento. Silang dalawa ay nahuli in the act at in possession ng isang unit ng chainsaw at 23 na piraso ng mahogany logs. Samantala, 12 pirasong abandonadong coco lumber ang narecover naman ng mga kapulisan sa Barangay Ayugo Presentacion, Camarines Sur, hapon nitong Martes. Batay sa report, natagpuan ang mga coco lumber sa isinagawang integrity monitoring ng Presentacion PNP. Naniniwala si Police Corporal Dennis Bailon na nakatakdang ibenta ang mga ito ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Nag-aaral po sindagayan para makipong kwarta. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng kapulisan. Para sa mga balitang tatak Bicol, Rose Bilista.